Hi guys, welcome back. May gagawin akong major upgrade dito sa may solar setup ko sa may Cagayan Valley. Bali, ito yung existing na setup ko ngayon. Meron akong MPPT charge controller. Itong 1000 watts na inverter. Napansin nyo na 120 volts yung inverter na yan para sa mga appliance na gamit galing sa US. Saka yung dalawang gel na battery. Ang gagawin ko ay maglalagay ako nitong all-in-one off-grid system na kasama na yung MPPT charge controller, pure sine wave inverter, saka yung optional na utility charger. Tapos dito naman sa baterya, gagamit ako ng lithium-ion na battery. 4 ang nabili ko nito, 2 na ang nasa Pilipinas at 2 pa ang susunod sa balikbayan box. Galing ito sa isang prototype na military electric vehicle na gin-salvage, kaya halos hindi ito nagamit. Ang una kong gawin ay maglalagay ako ng BMS sa module na ito kasi hindi ko pwedeng gamitin yung original na BMS niya dahil proprietary technology yun. Kasi ito yung mga balance list niya, kailangan kong tanggalin itong connector niya para may kabit ko yung sarili kong BMS. Once na nakat ko na yung wire, kailangan ko din dugtungan para makaabot sa BMS. So bali itong 4 na wire na ito, para ito sa mga temperature sensor, hindi ko ito kailangan. So i-cut ko na lang ito. So bali itong gamitin kong pang connect sa balance lead ng battery papunta sa balance lead ng BMS. Meron din siyang individual na test port, bali 8 yan. Ito yung marka ng balance lead. Meron siyang dating label. So this is S6. And then ito yung S7. Ngayon i-verify ko na kung tama yung order ng wire. 3.72, 7.43, 11.16, 14.87, 18.60, 22.3, 26.0. Ngayon i-check ko naman yung individual voltage ng cells. So they're all 3.72. Okay, so tapos na yung dalawang baterya. Ngayon pwede ko nang tanggalin yung lumang setup at ilagay yung bagong inverter charger. Next, ikabit ko naman na yung mga wires. Dito sa right side, yan yung galing sa solar. Tapos yung sa battery. Tapos AC out and AC in. Yan yun para sa alternate na power source kagaya ng generator. Dito naman sa DC breaker panel, meron tayong SPD. Tapos yung breaker sa solar. And then yung breaker sa battery. Dito sa AC breaker sub panel, meron akong energy monitor saka yung breaker papunta sa ATS o automatic transfer switch. Yung pangalawang energy monitor saka breaker, para yan sa 110 volts pero hindi ko na yan kinabit.
Ang ATS na ito, yung primary o main power niya ay galing sa solar. Tapos yung backup o secondary power niya ay galing sa grid o electric. Ilalagay ko itong ATS na ito dito sa may main breaker panel. Once na na-verify ko na yung mga connections, ikabit ko naman na itong battery. 24 volts itong isang module na ito at ang energy output niya ay almost 2 kWh per battery. Ang energy density ng lithium NMC ay mas mataas kaysa sa lithium iron phosphate. Kaya makikita nyo na mas maliit itong isang module na ito kumpara sa the same capacity ng lithium iron phosphate. Yan yung isang outlet sa left side. Yung pangalawa, linagay ko sa kwarto. Finally, pwede ko nang itest yung function ng transfer switch. Ang gagawin ko, i-turn off ko yung inverter. Tingnan natin kung automatic na mag-switch sa electric. Okay, so that works. So ngayon nasa backup power na tayo. Ngayon ibalik ko na yung power ng inverter. Tignan natin kung babalik ulit yung switch sa primary power. Bumalik po. Solar na po yan? Itong red na yan, solar yan. Tapos ito yung sa kuryente kanina.